Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. TUJ na may rutang Villa Pampang Telebastagan, maaari na muling makapasok sa Angeles City. Full utilization ng mga lupain sa Clark Freeport and Special Economic Zones dapat tutukan ng national government ayon kay Mayor Garbo. Pogo establishment sa Angeles City ipinasara. Higit 40 Chinese nationals na rescue mula sa umano'y human trafficking. Most wanted persons sa Zambales na aresto na matapos magtago ng 6 na taon. At PDS Specialty Clinic sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center bukas na sa publiko. Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Ipinasara ng DILG ang isang Philippine Offshore Gaming Operation o POGO establishment sa Angeles City nitong Sabado, September 17 dahil naman sa pagiging illegal nito. Higit 40 Chinese nationals din ang narescue ng mga otoridad mula sa umano'y human trafficking. May detalye ng balitang yan si Paulo G. Santos. Since your visa is you are working for working visa, 如果你们有酒批的话， you cannot work here because this is illegal. 哪怕你们有酒批，也不能在这里上班。 So I will call on the immigration 他会叫移民局， to just make sure that you will be processed 所以他们会叫移民局过来看看，调查。 and you will be guided. Ito ang tiniyak ni Interior Secretary Benhur Abalos sa isang grupo ng Chinese nationals na nagtatrabaho sa isang Philippine Offshore Gaming Operations o POGO establishment dito sa Angeles City. Sabado, September 17 nang ipag-utos ng mga otoridad ang pagpapasara sa naturang establishmento na matagal na umanong illegal na nag-ooperate. Paliwanag ng kalihim, natuklasan na lamang nila ang illegal na operasyon ng POGO establishment nang respondehan ng PNP Anti-Kidnapping Group ang isang kidnap for ransom incident. Well, wala silang lisensya. Unang-una. Wala silang lisensya. How could you operate nang wala kay lisensya ng ilang taon? Isipin mo yon. So doon pa lang illegal na. Pangalawa, dito nangyari at na-rescue nila Gerald Castillat ng grupo yung kidnap victim at 43 pang iba. Yun lang nga nila, 5 lang ang investigasyon. Kaya kami nandirito ngayon. Miyerkules, September 14 nang i-rescue ng mga otoridad ang Chinese national na si Wu Jia at ang 42 kasamahan nito sa Lucky South 99 building sa kahabaan ng PhilAm Friendship Highway. Batay sa investigasyon, hinihingan umano si Wu Jia ng 1 milyong piso ng kanilang naarestong Human Resources Officer na si Chen Yi Ben, kapalit ng kanyang kalayaan. Ayon kay Police Brigadier General Cesar Pasiwen, ang hepe ng Police Regional Office 3, matagal nang nakaposisyon ang ilang illegal na POGO operator sa bansa. Hindi rin daw madali ang pagtugon sa mga ito dahil karamihan ay nasa loob ng Special Economic Zone. Yung natanong mo tungkol dyan sa economic zone, nasabi rin namin kay Secretary, ang problema nga natin, kapulisan hindi basta papasok dyan. So he coordinated with the new Secretary Dina De Vera na magkaroon ng agreement na pag ganyan, bibigyan kami ng mga listahan. Samantala, tiniyak naman ng pamunuan ng PNP Anti-Kidnapping Group na walang nangyayaring sabuatan sa mga kaso ng kidnap for ransom, lalo't dumarami ang mga kaso nito. Sa bagong liderato ng ating Chief PNP ay ng ating bagong hepe, sinisigurado may walang sabuatan at andyan po ang ating may sabuatan po mo sa kapulisan, andyan yung ating tinatawag na IMEG, yung Integrity Monitoring Group. Ang trabaho, ang IMEG po, yan po yung pulis ng mga pulis. Batay sa datos ng PNP, umaabot na sa 27 ang kaso ng kidnapping sa bansa simula January 15, 2022 hanggang sa kasalukuyan. Sa bilang na ito, 15 ang konektado sa POGO operations habang 11 naman ang maituturing na casino-related.
Hindi bale, numbers lang yan. Importante sagipin natin. Huwag tayo mag-ano kung mataas o mababa. Yung numbers namin, iba sa pinapakita. No? In fact, nagkaroon ng sinabi raw, marami daw hindi nasusubok. Kaya sabi namin magsumbong. Ngayon lang, galing ako sa Chinese Embassy. Kamitin ko yung charge the affairs, si Chow, si Chen naman, yung police. Magtutulungan kami. Paulo G. Santos, CLTV News. Hinikayat ng National Telecommunications Commission o NTC ang publiko na i-report ang natatanggap nilang mga text scam. Ang mga text scam ay naglalaman ng mga kahina-hinalang text message mula sa hindi kilalang numero na nag-aalok po ng trabaho, premyo, pabuya, discounts at iba pa na mayroong web link kung saan maaring makuha ang inyong personal na impormasyon. Ayon sa NTC, kailangan lamang kuhanan ng screenshot ang natanggap na text scam na may numero ng sender o nagpadala ng mensahe kasamang inyong kumpletong pangalan, address, cellphone number at larawan ng anumang government-issued ID at ipadala ang mensahe via email sa contratextscam@ntc.gov.ph. Maaari ring magsumite ng reklamo o report sa website ng NTC sa kanilang NTC Text Scam Complaint page. Wala raw dapat ipangamba ang publiko dahil mananatili umanong confidential ang lahat ng personal na datos at pagkakakilanlan alinsunod sa Data Privacy Act. Kapag nai-report na sa NTC ang text scam, i-block agad ang numero at i-delete ang naturang mensahe. Sa halip na magtayo ng panibagong economic zone sa Central Luzon, dapat daw munang i-maximize ang available spaces sa loob ng Clark, Freeport at Special Economic Zone ayon po yung kay Mabalacat City Mayor Chris Garbo. Paliwanag ng alkalde, mas mapabibilis ang economic recovery ng bansa kung ang gagamitin ay ang mga existing economic zones gaya ng Clark. Narito po ang detalye ng balitang yan. Kung may dapat tutukan ng pamahalaan sa higit na pagpapaunlad ng ekonomiya sa gitnang Luzon, tiyak isa raw dito ang full utilization ng Clark, Freeport and Special Economic Zone na matatagpuan sa Pampanga at Tarlac. Ito ang inihayag ni Mabalacat City Mayor Chris Garbo sa kakatapos lamang na 31st North Luzon Area Business Conference o NLABC na idinaos dito sa Clark. 92% ng Clark Freeport Zone ang sakop ng syudad ng Mabalacat, Pampanga. Ayon kay Garbo, sa halip na hintayin ang planong pagtatayo ng Bulacan Aero City Economic Zone na binito naman ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., dapat gamitin muna ang mga available space sa loob ng Clark. Kasi naman, itong mismong Clark, merong catchment yan eh. Ito nga, yung Northern Luzon. No? Kasi marami pang dadaanan yan eh. Whether you like it or not, pag nabuksan yon, dadaan pa rin sila dito eh. Number one, gagawin mo pa yan. How long will it take for that Bulacan Airport na matatayo yan? It will take 10 to 15 years pa yan for completion and development. Hindi raw tutol si Garbo sa planong pagtatayo ng paliparan sa Bulacan. Ngunit kung mabilis na economic recovery anya ang punteriya ng national government, dapat daw unahin ang full utilization ng Clark. We're talking here of more than 15,000 hectares pa eh. Ang mga nandito sa loob eh. Kasi right now, including yung ngayon, kung saan nakatayo ngayon ng yung mga Philippine Air Force, they will be going na next year. Mag-uumpisa na sila maglipat sa New Clark City eh. At yung another 80 hectares na yan, intended naman yan sa mga locators natin. Ayon kay Eric Jimenez, tagapagsalita ng Clark Development Corporation, aabot sa mahigit 100 hektarya pa ang available space sa loob ng Clark Freeport para sa mga investment, habang nasa higit 10,000 hektarya ang bakanteng lupain sa Clark Special Economic Zone. Matatandang nauna ng sinabi ng National Economic Development Authority o NEDA Region 3 na prioridad ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-maximize sa mga existing economic zone sa bansa gaya ng Clark. Paulo G. Santos, CLTV News. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pang mga nagugunang balita, suportado ng Department of Health o DOH ang pagpapatuloy ng work from home arrangement na ipinatutupad ng ilang kumpanya. Ayon kay DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere, marami ng pag-aaral sa iba't ibang bansa ang nagpapakita ng benepisyo ng work from home. Hindi lang daw mga negosyo ang nakikinabang, kundi pati na rin ang mga employer, maging ang mga empleyado. Nakatulong din umano ang work from home setup sa mental at physical health ng isang individual na siyang nagbibigay ng karagdagang motibasyon sa kanilang trabaho. Matatandang nagsimulang ipatupad ang work from home sa ilang mga kumpanya nang magkaroon ng lockdown bunsod ng COVID-19 pandemic noong unang bahagi ng 2020. So ito pong work from home will help us not just during this COVID-19 situation, but also for the other diseases as well. Because we know that more interaction, there is more transmission of diseases. So kung kaya naman pong magtrabaho sa bahay, ang atin pong mga employees at pinapayagan naman, at ito naman po ay makakapag-deliver ng the same output as what they have when they are physically present, the DOH is all for this because this will also prevent further transmission of COVID-19 and not just COVID-19 but other diseases. Arestado ang isang high-value individual sa anti-illegal drug operation na ikinasahan ng Police Station 3, SOU 3 at PNP Drug Enforcement Group sa District 4 EPSA, Barangay Pulong, Maragon, Angeles City nitong Sabado, September 17. Kasabay ng pagkahuli sa 26-year-old suspect na si Marvin J. Pineda alias JJ Manok, ay nakumpiska ang 6 na pirasong transparent plastic sachet na hinihinalang shabu na tumitimbang ng humigit kumulang 60 gramo. Ayon sa pulisya, nagkakahalaga ang kontrabando ng mahigit 400,000 piso. Nakuha rin mula sa suspect ang isang small weighing scale,
isang keypad cellphone pouch at 1,000 peso bill na marked money. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165. Matapos magtago ng 6 na taon, napasakamay na po ng otoridad ang isa sa mga most wanted persons sa lalawigan ng Zambales. Arestado sa isang joint manhunt operation ng San Felipe MPS at Zambales 2nd PMFC sa barangay Santo Niño, San Felipe ang suspect na si Jesus Abuyan Jr., 47 taong gulang. Residente ng naturang lugar si Abuyan at naharap sa kasong qualified theft batay po sa inilabas na warrant of arrest ng Iba Regional Trial Court Branch 17 noong July 2016. Posible namang makalaya ang suspect kung siya ay makapagbabayad ng kaukulang piyansa na nagkakahalaga ng 44,000 pesos. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News. Pinahihintulutan na ng City Government ng Angeles na makapasok sa lungsod ang mga jeep na may rutang Villa Pampanga na Bastagan para makapagbaba ng pasahero sa tapat na isang supermarket sa Barangay Santo Domingo. Sa consultative meeting na ikinasa ng Sangguniang Panlungsod, katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 3, sinabi ni Transportation Committee Chair Councilor Alfie Bonifacio na bibigyan ng entry pass sa mahigit 30 PUJ units. Matatandang noong nakaraang linggo ay pinagbawal na ng city government ang pagpasok ng mga PUJ na pumapasada sa naturang ruta upang limitahan umano ang bilang ng mga sasakyan sa syudad. Sa October 17, nakatakda ang susunod na hearing para sa pagbaba ng final na resolusyon. Sinusunod namin, nagbigay po ang Angeles City ng pangunawa at pag-indete sa mga mananakay. Kaya po namin nag-propose po kanina na pumasok muna siya na temporary sa Super 8 para po hindi po mabasa at maglakad na po ang ating mga mananakay galing pong Telabastagan. Papasok po ng Angeles. Kaya po yun yung isa sa solusyon na ginagawa naman. Pero po siyempre i-coordinate po namin ito sa Chief Executive tayo, which is Mayor Pogi Lasatin, para alam niya na rin po yung dapat natin gawin. Which na-coordinate na po sa ACDO at PTRO. Alam naman po natin dalawang ahensya yan nasa under Mayor's office. So I'm sure they will be reporting to the Mayor with regards to the said agreement. At kaunay po na balitang yan, makakasama natin live sa CLTV News si Atty. Teresa Magtoto, ang hearing officer ng LTFRB Region 3 para bigyan po tayo ng karagdagang impormasyon. Attorney, magandang gabi po sa inyo. Welcome po sa CLTV News. Good evening. Opo, ito po ay good news para sa mga mananakay. Attorney, ano po ba ang naging basihan ng pansamantalang pagpayag na makapasok ang mga PUJ na may rutang Villa Pampanga, Telabastagan sa Angeles City, kahit na meron na po silang existing na ordinansa? Actually, ito pong initial talks namin with the Committee on Public Transportation po na Angeles City, dahil nga po sa nangyayari pong issue na nalilimit po yung operation po ng pampublikong sasakyan po natin po sa Angeles. Bale, I believe it is a result po nung pag-i-implement po ng ordinansa ng Angeles City. Ngayon po nakipag-coordinate po tayo kay Councilor Alfie Bonifacio para po mapag-usapan din po itong ordinansa, yung magiging effect din po nito dun sa mga routes po na na-issue po ng LTFRB, and it will be tackled po dun po sa scheduled na meeting po natin namin on October 17. Pero as of now, yun po muna yung naging resolution nila na i-allow po. Actually, along the route naman po nitong mga
operator na to yung yung tatahakin po nila or itatraverse nila na ruta. Kaya inalaw na rin po sila muna pansamantala habang patuloy pa rin po ang pakikipag-coordinate namin doon po sa pag-i-implement po ng ordinansa. Pero as regards po doon sa ruta na lalabas from Angeles City palabas po ng Telebastagan, magda-draft po ng resolution po ang committee para po mag-request po sa tanggapan po ng LTFRB bilang it will result po sa sa out of line operation kasi po lagpas na po ito dun sa authorized na linya po nila. So ang magiging resolution po nila, magre-request po sila at i-forward po namin ito sa central office bilang sila po talaga yung pwede pong mag-modify ng route. Wala po sa jurisdiction ng LTFRB Region 3. Opo, attorney, nabanggit niyo po yung ruta. Maaari niyo po bang ipaliwanag sa amin, paano po ba yung proseso ng pag-aproba ng ruta ng mga jeep? Kasi bago po itong naging pag-uusap na ito, meron pong naging statement din ng LTFRB na parang hindi sila nakonsulta. Gayon din po on the part of the LGU, yung Sangguniang Panglungsod. Paano po ba yung proseso talaga dapat pagdating po sa pagbibigay ng prangkisa sa ruta ng mga jeep? Ang LTFRB po kasi it was created under Executive Order 202. So isa po sa mandato po namin yung pag-regulate ng mga routes of service. So kami po ang nag-identify kung ano po mga ruta ang i-open at kung mga ilang units po ang ipag-ooperate po dyan sa ruta na yan. However, previously po ito po ay ginagawa by virtue of an RMC, yung route measured capacity po, na under po ng DOTR and kumbaga through LTFRB po yung pag-issue ng franchise. Ngayon, dahil po na-implement na po natin yung modernization program, ito po yung kumbaga kino-correct na po natin by virtue of route rationalization. Yung kung meron man po mga nag-overlapping routes, yan po yung mariresolve ng ating modernization program. Kaya during dun sa implementation po ng modernization program, malaki na po ang parte ng LGU. Okay. Kaya dahil sila na po yung gagawa ng route plan. Kaya ito po, nakikipag-coordinate po kami sa mga LGU. Before we open a route, kailangan po talaga dumaan po dun sa bilang ang LGU po ang nakakaintindi or nakakaalam kung ano po yung area of jurisdiction nila, kung saan po kailangan may open na ruta at kung merong kailangan dagdagan na units or kailangan bawasan, sila po ang nakakaalam. Pero yung mga ruta po na existing na as of now, andyan na po yan nung panahon pa ng mga previous administration. Ganun po yung proseso, hindi po talaga parte ng pag-open ng ruta, yung consultation with the local government units. Okay, kaya ito po yung naging resulta din, nagkaroon ng problema. Kaya nasabi din ng LGU na yung pagbibigay ho ninyo ng prangkisa sa ruta ay hindi po na-i-consulta sa kanila. So this is something na mariresolve dahil nga po, nagkaharap-harap, finally, para once and for all matuldukan po. Napag-usapan po ito pong plano na ito para ma-resolve, mas maging maayos at hindi na po maulit yung mga ganitong problema. Well, not only for Angeles City pero nabanggit nyo nga po meron ng mas maayos na pagpapatupad when it comes to mga ruta. Malaki na rin ang magiging papel ng LGU. For Angeles City, napag-usapan, attorney? Yes, actually, meron naman pong draft na ang Angeles City ng LPTRP or yung route plan na sinasabi. And it will just undergo yung process po ng review, evaluation. Once po ma-approve po kasi ito na po yung magiging route plan for the within Angeles City. Kaya lang po, may mga ruta na traversing two LGUs like halimbawa po San Fernando going to Angeles. It will be covered by the route plan na gagawin po ng provincial government. Okay. Pero base po sa naging takbo nung unang pag-uusap po, attorney, gaano po ba kalaki yung tsansa na ito pong, well, for as of now po, limited lamang kasi, 30 jeep lamang po yung so far pinapayagan. But again, ito po ay masusundan pa at for final resolution. Sa tingin po ninyo, gaano po yung kalaki na chance na babawiin po ito? It will depend po dun sa magiging resulta po ng consultation po namin
na gaganapin po on October 17 kasi doon po natin pag-uusapan yung implementation ng ordinance. So, kailangan din po natin talagang tingin yung LGU na nagpasa po ng ordinansa kung ano po yung mga reasons or yung basis po nila for enacting po yung ordinance. And I believe ito pong problem naman ito, eventually mare-resolve po, lalo na po dahil ginagawa na po yung route plan. And isa po ito dun sa mga talagang kailangang ma-resolve, yung mga ruta na kailangan i-correct or i-amenda, dun po natin mapapaloob po yun dun sa ginagawang route plan ng LGU. Alright, before I let you go, attorney, baka meron po kayong mensahe sa mga asosasyon ng mga PUJ drivers sa Angeles at sa ating po mga mananap. Yes, to all public utility operators po, if there's any question as to routes or kung ano man po yung mga clarification that you would like to seek from us, open pong aming tanggapan everyday naman po para po mabigyan po ng linaw kung ano po man po yung mga katanungan po ninyo. Abangan po natin ang magiging susunod na resulta ng pagdinig. Maraming salamat po sa inyo, Atty. Thank you. Mga kareyon, Atty. Teresa Magtoto, ang hearing officer ng LTFRB Region 3. Sa ibang balita po tayo, ito po, good news naman, big time rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo ang sasalubong sa mga motorista. Simula po yan sa Martes, September 20. Magpapatupad ang Pilipinas Shell, Caltex at Sea Oil ng 4 pesos and 15 centavos na bawas presyo sa kada litro ng diesel at 4 pesos and 45 centavos naman sa kerosene. Parehong price adjustment din ang ipatutupad ng clean fuel at petrogas maliban sa kerosene. Epektibo ang bawas presyo alas 6 na umaga bukas, araw ng Martes, para po sa lahat ng kumpanya. Habang 12:01 namin ang hating gabi naman na arangkada ang rollback ng Caltex at Clean Fuel. Samantala, wala namang paggalaw sa presyo ng gasolina. Batay po sa oil monitoring ng Department of Energy o DOE noong September 13, nagkaroon na umano ng net per liter increase na 16 pesos and 50 centavos sa gasolina, 34 pesos and 80 centavos para sa diesel at 29 pesos and 90 centavos naman para sa kerosene magsimula ang taong 2022. Manatiling nakatutok at magbabalik ng CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News. Formal na binuksan sa publiko ngayong Lunes ang PDS Specialty Clinic ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ayon po sa pamunuan ng pagamutan, maituturing itong isang one-stop shop at child-friendly facility para sa mga kabataang pasyente na nangangailangan ng medical care mula sa mga espesyalistang doktor. May karagdagang detalye si Liana Canilao. Sa unang tingin, hindi mo aakalain na ikaw ay nasa isang pagamutan dahil sa makukulay na palamuti at disenyo. Parang playground lang. Yan ang bagong bukas na PDS Specialty Clinic sa loob ng Mother Teresa of Calcutta Medical Center o MTCMC sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Formal itong pinasinayaan ngayong Lunes, September 19. Paliwanag ni Dr. Noel Cortez, ang presidente ng MTCMC, ang child-friendly concept ng naturang pasilidad ay paraan umano upang maialis sa mga batang pasyente ang takot magpatingin sa mga doktor at sumailalim sa mga medical procedure. From a facilities perspective, napakagaan tignan. Kung makikita nyo, para siyang playground. No? It's something that is attractive to children. No? And something that is not harsh. And we're trying to take out that connotation and association with needles, no, and with pain. Pero higit pa sa child-friendly design, malaki raw ang ambag ng bagong bukas na pasilidad hindi lamang para sa mga Kapampangan, kundi maging para sa mga ibang taga-probinsya ng Central Luzon dahil sa accessible special healthcare na handog nito. This is one of its kind, at least in this community. And this is still about being aligned to what we've always been saying about being able to touch lives, no, with expert care. Bukas mula Lunes hanggang Sabado ang Pediatric Specialty Clinic ng MTCMC at mayroon itong mga espesyalistang doktor sa iba't ibang sangay ng medical field gaya ng pedia gastroenterology, pedia pulmonology, neonatology, pedia neurology, pedia infectious disease at hematology o oncology. Ayon kay Dr. Annalyn Serrano, Director in Charge ng PDS Specialty Clinic sa MTCMC, mahalaga ang pagkakaroon ng koordinasyon ng mga general pediatricians at specialty doctors upang higit na matugunan ang medical needs ng mga kabataan ngayon. Marami kasi ngayon yung mga sakit sa bagat sa puso nagsipaglabasan. So kung minsan aside from yung mga general pediatricians, nire-refer nila sa mas eksperto na kung saan mas pinag-aralan yung mga bagay na yon, yung mga pulmonya, asthma, yung mga sakit sa puso, may mga iba ngayon, sakit sa bato, ang dami, magugulat ka sa dami ng mga pasyente na nangangailangan ng mga ganong special field ng mga doktor. Bilang isang child-friendly hospital, makikita na rin sa Mother Teresa of Calcutta Medical Center ang isang pedio wing para sa mga inpatient o mga kabataang kailangan ma-admit sa kanilang pagamutan. Kasabay ng pagbubukas nito, pag na-admit naman ng pasyente, we are formally launching the pedio wing na kung saan pati yung kwarto ng bata pag na-admit is parang pambata din yung team, may staff toy doon na ibibigay, kumbaga children friendly kasi may sakit na nga yung bata, so why give the added stress na nasa hospital siya? So yun ang purpose po natin dito. Liana Canilao, CLTV News. Alamin naman natin na magiging lagay ng panahon mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clor.
narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Southwest monsoon o hanging habagat pa rin po nakakaapekto, especially po dito sa may western section ng Central at Southern Luzon. Samantala po ang Metro Manila, Zambales, Bataan, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro at ang northern portion ng Palawan kasama na po ang Kalayaan Island ay magiging maula po ang papawirin na may inaasahang mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot po ito ng southwest monsoon o habagat. Ang natitirang bahagi po ng bansa ay magiging bahagya lamang hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin sa bandang hapon o gabi at inaasahan lamang po na magkakaroon ng mga pulo-pulo mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman po ito ng localized thunderstorm. So pinag-iingat pa rin po lahat. Wala naman po tayong ibang weather system na nagbibigay pa ng pag-ulan sa ating bansa. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating po 39 cable partners. Kasama po basa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po.